Ayan po, chicken calls. Adobo, sponsor. Maraming salamat sa nagbigay si Kuya Elmer Castro. Lagyan na ng paminta. Soy. Yan guys, naghihiwa po ng Ricardo para sa spaghetti at pansit. Hiwa. Hi guys, gawa tayong bilo-bilo. Agtunak ni hotdog. Niyaw na hotdog barbecue. Barbecue. Ibusan na kano ni Jen hotdog. Basta agkidam kayo. Nice, ma'am. Pati, papansin. Ay, alam ko na yung sasabihin. Kilo-kilo. Tambo-tambo. Ayan guys, magbilo-bilo tayo. Lagyan natin siya ng saging, kakanggata, kamote. Guys, naghihiwa ako ng ingredients ng bilo-bilo. Ayan guys, maghihiwa ako ng kamote. Ang pato. Sa mga hindi nakakalam ng pato, dak. So guys, luto na siya. Ang bango-bango. So guys, maghihiwa na po tayo ng pusit. Kilawing pusit. Asin. Uy naman ko. Yummy.
2,000 years later. Guys, kainan na! Let's eat! Sarap! May langka! Sarap, no? Oh, sarap! Ba't pamiyak? Ba't pamiyak? Kaya bumaba ng dengue. May Ate Sel at Ate Lenny. Bigay din natin kay Auntie Let. Salamat! Sayang sa pag nag-video. Nag-video kami kain din eh, kasi ako nagsusubo. Ayos lang, ayos. Thank you sa Ayos lang. Dalang ka na. Yes. Nakalimutan mo lang. Kaya mas yummy. At iris naman ito. Just for ganal and iris ganal. Ang mga sponsor po namin. Yes. Salamat sa mga sponsor. ng pansit. Asan yung birthday celebrant nita? Digdigo sa. Ang pagdigdigo sa. Happy birthday! Pagsumat. Ito ay kang ay, Kaya mo na din, naabot mo na.
pera. Lloyd! Ito, kumakasal. Ay, labas ko na kami sa kawalay mo. Ay, na, mama. Ikaw, birthday din ah. Thank you! Birthday. Ate, ito naman. Thank you! Kailan ako? Thank you! O yung may... Thank you! Sponsor ni Ate Lorna, maraming salamat. Happy birthday! Thank you!